If I say, do not come here, do not come here. When I say, leave Davao, you leave Davao. If you do not do that, you're dead. Ano na naman ang istorya dyan? Marami pa tayong drama. Isog nga murag Fernando, kay mura siya ang panday mo kung batis kautan. Isog nga murag Fernando, kay ang krimen watangon niya unong lang kabuan. Tapuso ng korupsyon no kurakot kay mahunong natanan. Ila-ila mong Rodrigo, wala siya'y gikahadlukan kita kay dipinsaan. Ila-ila mong Rodrigo, muserbisyo yun siya kan nato og tinuray. Para sa atong nasudingon siya, andam siya bisan pagmamatay. Siya yun lagi ang ngayon nga putaran Rodrigo. Sigurado ng magtabangan kung putaran Rodrigo. Apelido niya Duterte, ayaw kalimti. Sa paluta kaya tong sidan, iyang pangan Rodrigo.